Tignan nyo tong dalawa. Tanghaling tapat naglalandian. O ayan o, sus paikid-ikid pa o. Nasasarapan talaga mga puta o. Ayan o. Ang buong akala ng magulang nito, pumapasok to sa paaralan. Pero tignan nyo, nasa kutsi lang, sa gilid ng kutsi, naglalandian. Hindi nyo ba alam, hoy, kayong dalawa, huli ko na kayo. Hindi nyo ba iniisip na yung magulang yung nagkandahirap sa trabaho para may maibaon, makapag-aral kayo sa eskwela, para makapagtapos kayo? Pero tignan yung ginagawa nyo. Ayan o. Yan ba ang isusukli nyo sa magulang nyo? Naglalandian kayo? Paano kung mabuntis ka? Walang hiya ka. Ayan, ano yan? Kapit lang, besh. Ayan o. Kita nyo yan? Napakalandi yung dalawa. Uy, anong ginagawa yung dalawa dyan, ha? Ayaw talaga o. Ang buong akala ng magulang nito, pumapasok to sa paaralan. Nasa school, nag-aaral lang mabuti yung anak nila. Pero hindi nila alam, nilalandi. Ayan o. Nilande oh. Napakataba ng babae, ang payat ng lalaki. Ayan oh. Ha. May pahidban-hidban ka pa oh. Sayang yung mga lipstick nyo. Ayan oh. Na contact lens pa yan sila parehas ng kapula oh. Ayan oh. Sus ko naman. Napakawalang hiya yung dalawa. Paano na lang kaya pag malaman ng magulang yung ginagawa nyo? Natanghaling tapat, walang hiya kayo. Public place pa to ha. Tignan yung ginagawa nyo. Paano kung mabuntis ka? Paano kung iiwanan ka rin ng lalaking lumandi sa'yo ngayon? Ayan o. Pakawalang hiya talaga. Huwag kayong mag-alala. Isusumbong ko kayo sa magulang nyo ha. Ayan, kahit turuin mo pa yan, ayaw lumipad o. Ayaw o. Ayan, napakalandi talaga o. Tita yan. Puta, ang landi o. Uy, wala talaga. Wala na pakialam to. Siguro lasing to. Ano kaya to? Ayan, wala na.